Beraya. Right. May lubo. Alanganin san. Alanganin san. Apa bang? Maganda gising. Pagdanda yun? Ayan na. Ayan na. Sige. Dua. May salok isa. Kanan. Ini pasang antik sama makina nih. Tetap nih. Katan tayo. Tetap nih kasi mo din eh. Anta nih. Napagkan kaya nang tetap. Pasal penata sa lupa.
Tingnan nyo naman. Wala makina na eh. Yan eh. Itong beta, puna. Wala ko rin ito dito. Kapag-kapin nyo lang ngayon. Ayun din. Bukong ba lang. Lasa mo ito. Ating tagal po mo dyan na ituro. O bang eh. Dalag na. Success! Sige, ito. Sige, ito kapang lagi. Panangday ka. Uy, siya matindi ka na. Nagbalik na ito. Op! Sumurda? Wala. Op! Yan, kasi Naunag din naman niya, Mar. kalay tayo mo ka dato, simiyag. Wala iso. Ay, grihot, dito yung magpatalay tayo. Ito nga dagsun na, urawang karga, nung siyag neta, bakpatin niyo man eh. Bisikleta, siyag pa eh. Pero ngirigat ti dalan, no? Pagkakapatay dyan. Ginilinaw ko si Kera si Jay. Uy. Hello. Nakakwan na rin. Kuya kayo magsito. Lead action star. Babaw. Ay, nagkaroon sa gulog yun lang. May rukutan. Stop! Draw mo, Dex. Salday niya ko na. Ano, bantakan mo shooting? Madama shooting yan naman. Dapat shooting mo, kapang kasyaya. Parking nyo datang. Ang tuwa-tuwa doon kapangal malayo, natanggan doon ito. Ayan ang sublatan ng kita motor nito, pagkabayan kita, pagdalusin. Ano mga nga? Sino naman ito eh? Kita?